Ang alamat ng singkamas. Noong unang panahon, pinalibot ng gobernador sa mga nayon ang 5 niyang sundalong Espanyol. Gusto niyang mapag-aralan nila ang mga bagay tungkol sa mga Pilipino. Sumunod ang 5 sundalo. Napatayo sila dahil nalibang sa paligid. Nang mauhaw ay nagpahinga sila sa ilalim ng puno ng mangga. Mula sa kinatatayuan ay natanaw nila ang mga katutubong magsasakang may binubunot na halamang ugat. Lumapit sila sa mga ito. Humingi sila ng tubig. Hindi sila nagkaintindihan. Walang isa man sa mga katutubo ang nakaintindi ng salitang Espanyol. Gusto nilang humingi ng halamang ugat na ito, wika ng isang magsasaka. Kahit naguguluhan ay binigyan nila ang mga sundalo. Kitang-kita sa mukha ng mga sundalo ang sobrang pagkauhaw at gutom. Mabilis na binalatan at kinain ng mga sundalo ang ibinigay sa kanila. Nasarapan sila sa malamig at matamis na lasa nito. Humingi silang muli. "Singkamas!" sabi ng isang sundalo. "Singkamas pala ang pangalan nito?" sigaw ng isang magsasaka. "Singkamas!" sabay-sabay na sabi ng mga sundalo. Binigyan silang muli ng mga magsasaka. "Singkamas ba ang ngalan nito?" tanong ng isang naguguluhang magsasaka. Singkamas!" muling sagot ng sundalong Espanyol. Akala niya ay tinatanong sila kung gusto pa nila. Kumain pa ng maraming halamang ugat ang mga sundalo. Nang mabusog ay masaya silang nagpasalamat at nagpaalam sa mga magsasaka. May ibabalita na sila sa kanilang gobernador. Sasabihin nila ang kanilang kinain at ibabalita rin nila ang pagiging matulungin at mapagbigay ng mga katutubong magsasaka. Pagkalayo ng mga sundalo ay tinikman ng mga magsasaka ang halamang ugat na hindi nila kinakain. Natuklasan nilang malamig ito at nakakaalis ng uhaw. Ibinalita nila ang pangyayari sa kanilang mga kanayon. Nalaman nilang masarap palang kainin ang dating ipinakakain lamang nila sa mga alagang hayop. Mula noon, tinawag na nila itong singkamas na mula sa salitang singkumas na ang ibig sabihin ay 5 panga.